Good morning mga kapadyak. Araw ng Sabado. Dito tayo sa Gazebo El Pueblo. Subukan lang natin Supremo Premier. Ando. Okay, go. Tara, let's go. Supremo Premier. Nabili ko lang to sa SM Marilyn sa halagang 3,600. Subukan lang natin, test drive lang natin. Okay, let's go. Shoutout na pala kay Pagdaknidok, Coach Ian, Magma Corner, kita-kita kami sa Bitbit River. Okay, salamat sa ride. Araw ng Sabado, November 20. Test drive lang tayo sa ating Supremo Premier. Tara, let's go! Nung linggo, nag-Bitbit River kami. Doon na kami nagkita-kita ng Pagdaknidok. Test drive lang para sa ating Supremo Premier. Prime bill na tayo, prime bill. Papasok tayo ng prime bill. Prime bill na tayo mga kapadyak. Ayun ang ganda. Sana natin. So, pancake, alas 9 na po ng umaga, Sabado, November 20. Meron na tayo dadaan, saka try na din natin yung Supremo Premier.
Ito, ahon. Daming aso. Brownie. Yeah. Practice drive safely. Drive ko lang. Nakapadyak. Bright Homes. Palabas na tayo Bright ang Primeville. Chillax lang tayo, chillax lang. Baga ito yung pinaka-recovery ride natin. Wala tayong pasok. So bike lang muna tayo. Test drive na rin to sa Supremo Premier. Nabili ko lang sa SM Marilao. Sa halagang 3,600. Palabas na tayo ng subdivision. Tayo, Bright Homes. Let's go. Kanan tayo rito. Diretso lang. Diretso lang tayo. Diretso lang. Diretso lang to. Traffic dito pag Sabado. Lalaki ang mga truck. Galing sa North Sagaray, Bulacan. Malaki dito. Dahan-dahan tayo dito. Dapat sa kabila tayo dumaan. Traffic dito. Ginagawa pala rito. Nagsisigit ng traffic. Yung tayo na yun. Yung tayo sa bike lane. Bike lane. Bike lane lang tayo. So may truck dito. Sabado ngayon, medyo na traffic dito kung Sabado. Eh naglalabas yung mga malaking truck. Katulad yan malaking mga truck. Relax lang tayo. Nakapagyak. Relax lang. Okay, unta tayo dito. Mahaba ito. Unta tayo. Mga truck dito, kaya gilid lang tayo mga kapadyak. Ingat-ingat lang.
Short ride lang to gagawin natin. Test drive lang to, mga kapadyak, para sa ating Supremo Premier. Ayan. Dito na tayo. Ayan. Okay. Dito na tayo. Meron lang tayong bibilin. Ang vitamin. Ayan. Okay. Direct lang sa ating Supremo Premier. So, hanggang dito na lang. Salamat sa ating test drive Supremo Premier. Hanggang sa muli.